Ito lahat ang na-harvest ko today. So, ang daming cherry tomato. At saka yung kale. At saka yung pepper, okra, malalaking tomato. At saka yung talong. Nag-iisang bitter melon. At saka yung giant na cucumber ko. Lumalaki na kasi 4 days ako hindi nakapunta dito sa garden. So, ang dami na nila. Lumaki ng lumaki. Ayun guys, yung carrots. Nagkuha ako ng maliliit na carrots kasi ilagay ko sa smoothie ko mamaya. Ilagay yung carrots at saka yung dahon ng carrots. Masarap sa smoothie. Ayun, yung talbos ng kamote ko, isang basket. So, ang dami kong kamote. Yung sweet potato. So, gawin ko ng salad mamaya with this tomatoes. At saka yung kale, organic kale, ilagay ko mamaya sa smoothie with the carrots. At saka yung cherry tomatoes. Hi B! Ang dami nating na-harvest today B, ha? Nako, yan. Ang dami na. Masaganang harvest today. Alright, enjoy! Enjoy watching my video guys. And hopefully you subscribe, likes, and share. So, thank you very much. Bye!